Yes TV. Good morning, no? So ngayon gagawa tayo ng DIY grass carpet installation. Actually, na-pre-cut na namin yung iba. Yung iba puputulin pa lang. So ito po yung proseso natin, guys. So samahan niyo po kami. Let's go. May nakat na tayong apat. Pakadikit na natin. So, ginagamit natin pandikit para dito is ito. Rugby. Bubuhusan natin tapos patutuyuin ng konti before natin i-dikit yung grass natin. Dalawang layer na. So, pangatlo. Tsaka pangapat.
Pauwi na tayo guys, no? Tignan nyo. Ganda na. Kulang pang sa finishing. Kapatingin natin yung edge dun. Yung barracks. Lawang natin to guys. Last na natin. Dito din. Last na natin. Okay guys, ito na ang kalalabasan, no? So, yan. Here, going there. 4 layers. Dito sa kabila, hindi natin tatapusin muna kasi hindi pa ito napinturahan dito eh. Kailangan na natin itong pinturahan bago namin tapusin hanggang dyan sa dulo. Ayan po guys. So, thank you. Maraming salamat sa pagsama. Bye guys.